Hi guys! Welcome back to Project Alex and this is vlog number 4. Kasama ko ulit si Rafi. Hello! Ayun, so ngayon, bubuuin na namin yung cylinder head and ikakabit na namin sa makina kasi tapos na namin gawin lahat ng preparations for it. So ngayon, pagkabuo ng makina, start na namin and then tapos na yung trabaho. So ganyan guys, watch this! So ayun, nalinis na namin yung cylinder head after namin i-polish fit. So ngayon ay ikakabit na namin yung mga bagong valve seals, tapos yung retainers, yung spring, rocker arms. So technically bubuuin na namin siya after namin i-valve lap and dinisin. So watch this guys. So bro, paano ba gagawin yan? Lagyan muna natin ng langstong valve seal bago natin ilagay sa valve guide. Ito lang siya kasimple. So ikakabit na natin yung valves dun sa cylinder head. Ano bang dapat natin gawin pare? Lubricate muna natin tong valve stem para pagpasok natin sa valve guide is smooth siya, hindi madadamage yung pareho. Ayan. Ito lang naman. Solid. So 16 valves siya all in all. So ibabalik lang din natin lahat ng 16 valves doon sa cylinder head. So before natin ibalik yung mga springs, wag natin kakalimutan ibalik itong valve spring shim washers. Anong tawag dito pare? Valve spring shim washer. Ayo. Washer. So ikabit mo na brother. Paano ba ikabit yan? Ilalapat mo lang dito. Ito sa kabila. Yun. Ito madaling ikabit to, pero pag tatanggalin mo, Hassle. gigil. Pag ibabalik na natin yung mga valve springs, syempre kailangan ulit natin ng valve compressor. So lalabas ulit natin yung tool na to para makabit natin lahat. And syempre, linilinis din muna bago i-install. So nilinis muna ni Rafi yung mga valve springs gamit yung diesel. So na malinis na siya, kakabit na namin ulit. So, pag magbabalik ng spring sa cylinder head, yung bottom portion ay yung part na magkakadikit yung spring. If i-compare mo tong bottom part sa ibabaw, kita mo dito maluwag. Dito yung medyo magkakadikit yung pagka-coil niya. Ayan. Yung part na to, ito dapat yung sa ilalim. Alright? Okay. Ngayon, tapos na kaming i-assemble yung valve springs saka yung mga valve retainers. Ngayon, kakabit naman natin tong rocker arms.
And pakita ko sa inyo paano siya ikabit. Madali lang naman siya, you have to bolt it on dito sa cylinder head. Tapos yun na, tapos na yun. So check this out. Yan, nakabit na namin yung mga rocker arms, saka yung rocker arm shaft. Ikakabit naman natin ngayon yung intake manifold. So, meron kaming bagong gasket para mas maganda yung seal nito. And then, saka natin ilalagay yung intake manifold. So, yan, kakabit na yung gasket na may copper spray. So, after applying yung copper cement, pwede mo na siyang ikabit after 5 minutes and kailangan makabit na siya within 2 hours. As per instruction dun sa canister. Edit na lang yung throttle body, yung servo, tapos yung manual sensor. Lapit na siya matapos. Ayan guys, buo na yung cylinder head. Ikakabit na namin siya dun sa makina. Nire-ready na lang namin yung surface ng block, tapos bubuuin na namin. Alright, meron tayong tatlong head gasket dito. Ito yung original. This one came from the engine nung tinanggal namin yung cylinder head. This is a metal head gasket na 2-ply. So, ito yung OEM apparently. Tapos, bumili si Rafi ng overhauling kit. May kasamang head gasket na. Ang problema namin kasi, replacement na asbestos type. So, medyo makapal siya. Yung 4G92 ay high compression engine. So, mas maganda sa kanya kung kagamitan mo ng metal head gasket kasi ito manipis. So, si Rafi, bumili na lang ulit ng bago na metal head gasket. Ito na yon. Sprayan lang natin siya ng copper spray, patuyuin for a while, then saka natin i-install. Alright. Before natin ilapat yung cylinder head, make sure na wala na siyang oil, linisin natin yan. Gamit yung tissue or any clean cloth, tapos brake cleaner din para matanggal yung oil. Ito na yung metal head gasket, sinabit ko na kasi susprayin ko na siya ng copper spray. Ng torque wrench kasi yung mga bolt na yan mayroon yung specific torque spec.
So, hindi pwedeng basta higpit. Kailangan ma-achieve mo yung tamang torque spec. So, ito yung torque specifications ng mga bolt sa 4G92 na engine. Kailangan natin ay yung cylinder head bolt. Ayan, so ang nakalagay is tighten all the bolts to 74 Newton meters and then completely loosen all the bolts. Tapos, tighten it again to 20 Newton meters and add another 90 degrees and another 90 degrees. Alright. So, ito torque na ni Rafi yung mga cylinder head bolts. And may torque sequence yan. Pag na-achieve na ng torque wrench yung specific torque, tutunog yan. Yun. Okay. A few moments later. Last one. So after mo siya i-torque sa 74 Newton meters, luluwagan mo sila lahat ulit. So ayan, luluwagan na ni Rafi yung lahat ng cylinder head bolts. Tapos kung ano yung sequence mo from 1 to 10, yung pagtatanggal ng head bolts dapat naman 10 to 1. So yung last na kinabit mo, yun naman yung unang tatanggalin mo. So after malusan ulit yung mga cylinder head bolts, isiset mo naman yung torque wrench sa 20 Newton meters. So yan, ito-torque naman natin sa 20 Newton meters. So susundan ulit natin yung sequence ng pag-torque ng bolts, ng cylinder head bolts na nandun sa manual ng Mitsubishi. So nilalagyan namin ng marker yung cylinder head bolt kasi after mo i-torque sa 20 Newton meters, magdadagdag ka ng 90 degrees and another 90 degrees. So maganda lagyan mo ng marker para hindi ka lalagpas. Pagdagan mo ng 90 degrees. So ayan, nakatapat na yung marker kanina, nandito yan sa kaliwa. Ngayon magkatapat na sila. So yun yung 90 degrees. Tapos mamaya another 90 degrees from this side papunta naman dito. So ulitin nyo lang yung process sa lahat ng head bolts hanggang matapos siya. Ayun, natapos na namin i-torque ni Rafi yung cylinder head na 75, tapos loosen, tapos 20 Newton meters plus 90 degrees plus 90 degrees. Okay na siya, nakakabit na. Medyo nakakahapo pare, no? Nakahapo. Jogging. Ako isang round lang, hapo na kagad eh. So yan, nakakabit na. So install na lang namin lahat ng parts na hindi pa namin nakakabit, pero basically yung cylinder head tapos na. Pwede na mag-inom. Yun na nga. Shot! So ayan, ikakabit na ni Rafi yung valve cover. Ay, ito po ang exhaust manifold gasket. Tapos ito ang exhaust manifold. Ilalagay na natin. So nakabit na yung valve cover, nakabit na rin yung fuel rail saka injectors. Ikakabit naman lahat ng ibang parts. So yung air intake, yung harness, yung muff sensor, saka after nun yung ano naman, timing belt. So syempre ita-timing din natin yan, ita-tension natin yung timing belt. Ito yung medyo matrabaho kasi masikip ditong area na to. Ayun guys, install na namin yung timing belt ng 4G92 ng GSR ni Rafi. And pag nag-install kami ng timing belt, we always check the factory manual or yung user's manual. Ano pa ba? Service manual ng makina. Kasi mas alam yan ng engineers from the factory na gumawa ng makina kaysa sa mga taong nasa internet lang. So we do our own research. Tapos saka kami magtatanong sa iba. Pero
most of the time, nagbe-base kami sa research namin. So, in this case, check namin yung service manual ng 4G92 para sa timing belt installation. Sabi dito, so yung timing mark dun sa cam gear, itatapat mo dun sa timing mark sa cylinder head. Tapos, ganun din sa block. Sa may crankshaft. May timing marks din. So, lahat yan, itatapat mo dun. Then, saka mo ilalagay yung belt. And then, saka mo ite-tension yung tensioner. After that, okay na yon. Pero syempre, kailangan yung i-double check kung tama yung installation nyo. So, after installing the timing belt, i-rotate mo ng 4 cycles yung crankshaft, tapos i-check mo ulit kung bumalik ba sa tamang position yung mga timing marks. Pag naka-align pa rin silang lahat, ibig sabihin tama yung pagkaka-install nyo. So, ayan, nabalik na namin yung timing belt, tapos chinek na yung tension. So, mahigpit na siya. So, i-check naman ulit by doing 4 cycles dun sa engine. Pag naka 4 cycles na, i-check nyo ulit kung babalik sa timing marks ba yung sa original position ng timing marks. Pag magkakatapat pa rin after full 4 cycles, ibig sabihin okay na yan. So ayan, testingin ni Rafi. A few moments later. Ayun guys, sana. Ito yung So yan, tapos na namin yung makina. Pa-start na namin, first start after ng top overhaul. Game! Sige pa! Yes! Successful! Solid! 1 click! 2 click! Ang pinaikot lang yung ano, pinalagay lang ng gasoline kaya nag 2 clicks, pero 1 click lang talaga siya. Happy na brother, okay na. So yun guys, tapos na yung top overhaul nung kotse ni Rafi. Pwede na siyang gamitin. hey, so Alright. So sana may natutunan kayo dun sa top overhaul segment namin, and abangan nyo yung next video namin. So surprise na lang kung tungkol saan yon, pero please watch out for that video. And thank you guys. Bye bye.